Good evening, today is November 19, 2019, and welcome to my channel, it's Ellen Cass. And today's video ay punta naman tayo sa ating palabas ngayon sa pamilya ko. And before that, please don't forget to like and subscribe my channel and please click the bell button para ma-notify kayo on my next video. And without further ado, let's start. Diba kahapon guys ay nagkasalubong si Naloida, Chico at Elena sa sementeryo. At ayun, punta naman tayo doon sa kina, Luz at sa ospital. Sabi niya sa kanyang nanay, ang daming problema, hindi pa natapos ang isa, ay meron na namang isang problema. And then, ang daming dako sa kanilang buhay ngayon. Pero, kakayanin daw nila para sa mga bata. And then, si Luida naman ay pumunta sa burol ni Stefano. Humingi ito ng sorry, hindi daw niya sinasadya. Tama ka, Fernand. Kailangan nating magpakatatag para sa kanila. Sabi ni Luz doon kay Fernand sa ospital doon sa ICU. Kay Lemon. Hindi dapat na maghanap ako ng isisisi. Tapos sabi naman ni Fernand, kasalanan daw ni Fernand ang lahat. At kinausap naman nila si Lemon na natutulog na kailangan niya magpakatatag. Kung nakita daw niya yung kanyang kapatid, yung kanyang kuya na si Jack, ay dapat huwag siyang sumama daw. Sasabihin niya na kailangan ba siya ng kanyang ina, ng kanyang mama, sabi ni Luz. And then, huwag daw bibitaw. And then, maya-maya ay kumilos yung daliri ni Lemon. At nagising na ito. Praise the Lord. At naging masaya silang lahat, pati yung kanyang mga kapatid. Pero parang masakit ang kanyang paa. Hindi niya magalaw ito dahil nga yun ang effect ng kanyang pagkakumatos. Tapos, kaya tinawag nila ang doktor. And then tinawagan si Chico ni Fernand. Ng kanyang ama na si Fernand, na gising na daw si Lemon pero hindi na daw magalaw ang kanyang mga paa. And then si Elena ay nag-request kay Chico na doon na lang muna daw siya sa bahay nila para may kasama naman daw siya. At sumang-ayo naman dito si Chico. And then Wait lang ha. 2 weeks na din pala natutulog si Lemon. And then, hindi madali ang lahat para kay Lemon. Kailangan daw sila maghigpit ng sinturon, sabi ni Luz, dahil nga ang laki pa ng gastos nila sa ospital. And then, nagtanong din si Lemon about kay Stefano, pero hindi sila sumagot. Hindi nila masagot-sagot si Lemon at umiiyak na ito dahil nga hindi sila nagsasalita. Dahil hindi na lang sila nagsasalita. And then sabi ni Luz ay sinabi ni Chico na humiling si Elena, yung sinabi ni Chico sa kanyang ina na si Luz na humiling si Elena na doon muna siya sa bahay ni na Elena para may kasama naman siya dahil wala na nga si Stefano. And then dahil sabi naman ni Luz dito ay naintindihan daw ni Luz na doon muna si Chico dahil nga alam niya ang feeling na mawala ng anak. Hindi naman daw niya sinisisi dito si Chico sa mga nangyayari ngayon. Humingi siya ng sorry kay Chico at sinabi ni Luz yung feeling niya noon dumating si Chico sa kanilang buhay, na feel din daw niya na naselos siya para kay Jack dahil nga nandoon na si Jack, yung dapat yung panganay niya. Tapos may pag-abot ni Chico, pagdating ni Chico sa buhay nila. Pero sa kalaunan na, mahal na mahal naman daw niya si Chico. Mahal na mahal din daw ni Chico si Elena, si Luz.
And then kahit nasa ibang bahay daw si Chico, hindi ibig sabihin na mawala na siya doon. Hanggang kailan daw si Chico doon kina Elena, sabi ng kaniyang bunsong kapatid. Sabi ng kaniyang mga kapatid pala. Tapos hindi daw niya alam. Tapos sabi naman ni Percy, bakit ganun? Kailangan din naman natin siya, sabi ni Percy sa kaniyang mga kapatid. And then si ano naman, si Lola naman ay sinabi niya kay Chico, dahil paalis na nga siya, punta siya doon sa bahay ni Elena na kung may kailangan daw siya ay magsabi lang daw. Alam naman niya na masakit daw mawala ng kapatid, lalong-lalo na sa kanila at bago pa lang sila nagkakilala. Sabi naman ni Bunso, bakit kailangan daw niya umalis? Dahil kailangan daw niya si Aling Elena. Kailangan daw siya ni Aling Elena, sabi ni Chico. And then lumapit naman si Perry, sinabi niya na siya na daw bahala sa kanilang mga kapatid. Siya daw papalit kay Chico, kaya huwag daw mag-alala si Chico dito. At nagyakapan silang dalawa. And then, ayun nga, dumating na si Chico sa bahay ni Elena. At yun lang guys, ang last episode for today. And sana abangan nyo tomorrow ang next episode. And that's all guys. Hope you enjoy my storytelling for today. That's all. Thank you.